Hey mga paps! Mayong hapon. So, makakadto kami subong sa Guimaras. I'm with Natalie. Okay, and Crystal. Maximus gali ah. So, makadto kami subong sa Guimaras. Kay Manggahan to. May company event kami to. So, ang amon tuyo, business and pleasure. Pero actually, pleasure lang. Kasi Natalie makaon lang yan kuno mo. Tawag ka ba, sir? So, pakadto kami subong sa Ogtis. Sa Pantalan. Kay masakay na kami pampot pakadto to. Okay na? Tata. Dagdag ka na. Alam na, papunduan niya. Hindi pa maka muna pagpaanan. Hindi pa buta. Block biyaan. Okay. Okay, so ayun na kami sa Pampot. Mga kabyanan. On the way namin sa Guimaras for the Manggahan weekend. Sinsya lang kayo upod ko, allergic sa init. Daw may psoriasis. Ayan. Palatikan. So, muning team Maximus, no? Hello. Okay, Maximus on the go. Isa pa lang bintal, amon. Pero madugang na. Madugang na. Subong sa Guimaras. Alright. Okay, dapat yung wine niya huya-huya ya. Okay. Kung gusto mo kwarta, dapat wala ka huya. No? Kakal. Nong Charlie ka lang. Maulat na lang kami na. Kauhay pa. Oh. Huwag matamig na dalian, di ba? Okay, timing kami, van kami de. So, libre kami. Hindi na kami mag-plate. Hindi namin, di kay makapahangin-hangin pa kami. Sige patabok naman ko, no? Sige patabok pa lang sa dalan, sa ngay bipib. Napalimutin ko dira sa lusi mo. Ate timing guro timing na. Kung mamangkot si ano gali sa inyo, si Ma'am Jen. Okay, kung may ano ka mo, Benta. may klinte ka mo, doon nyo. Oo nga. Okay. Binutig ka mo. Okay. You're all fired. All four are fired. May lang kami, musical tawag ni entertainment dito sa Lakyan. Brought to you by Brian Baliados. Yeah. Perfect ko, no? Okay, so excited kami ba? Nakita kami subong kay Mr. Bayani. Connecting flight. Yeah. He's a hero! Special guest kami subong si April. Say hi! Sa Olivia's Kitchen with my team. Hi! Carla, Melay. Olivia's Kitchen, dito sa Guimaras. Restaurant ka, function rooms. Ano ba? Bal mo sa Olivia's?
Nami siya, the best. The best in Western Visayas. So there is sa Olivia's, may restaurant, tapos may video. Hindi na video, kaya nila ma'am, dire. Dire. Ah, okay. So may ari silang mga video rooms di. Actually, this is the first in Guimaras. Mga video rooms. Mabusibang slit ho. Oh, kita ko pante mo day. Successful man ang amon event. Kung siya mabola mo pare sa ano sa Ay, abo. Ginimuan niya sungay. Ay, abo, ari pag hindi sa. Oh, siyempre. Ayos, ayos. Ano ni? Ginimuan niya ko sungay. Ay. Ngayon ka? Sa sungay. Wow! Iserve mo ka daw. Yung kuya mo mga gawin mo. Di ba magwa mo ipon ah? Laing ba ako naka-sure hold? Sure hold pa lang na. Sure hold pa lang na. Basta mga bayi ka ni upod mo, sako kita yung selfie. palis lang. Sige lang. Gusto makin ba ko ditan? Puro photoshoot. Oh yeah. Hi! Hi! Alright, tapos na mong event. We're done. Successful. Tapos na kami. Patara, Mayor, sa Gimaras. Oh, the man. Effects. Wala nga effects sa... Oh. Pagka muna, lain naman. So okay na, lahat na ta? Yes! Go! Sabi mo na. Okay. Okay na? Sol? Go, go, go. Bye! Bel? Okay. So makulay na kami sa Iloilo. Bye, bye. Let's go home. Buksin na, buksin na. MPC. Sino ba mo? Ay, bye-bye, Olivia. Thank you very much. Aring lang gid. Ano? Dari di masakay sa ano sa lakyan ano? Ano nabilin mo kay balikan ko sa babaw? Scarf? Scarf. Habol-habol. Ano kolor yan? May nabilin pa nga scarf. Eh, kwaon pa to ni Natalie. Oh, nakatanong. Sir, sa globe ko, sir. Di ready lang na siya may mo. Tawa ano nga level ganihan yan, baliwan? Ha? Ano nga level? Andro sa stigya. Marin ang mga level. Tito. Okay. Hindi. Binirequestas yun. 5. Okay. Din ba yan? Din na ba yun? Ah, okay. Saday? Ayaw lang. Sa piyakan ng piyakan, may gano'n. Oh, sa piyak ko na lata. Sagal mata diya tambay. Dito sa piyakan, Sir Mike. Di niya piyak isla. Piyak isla, no? Piyak.